Hello guys! Welcome back to my channel, and if kung bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga new videos ko. Hello guys! For this video, I'm going to do a first impression review with this Vice Duo Finish Foundation ni Vice Cosmetics. So ito, last week ko pa ito nabili and medyo late na yung review ko kasi meron pa akong ibang ginagawa. So by the way, nabili ko to sa booth sa Pacific Mall and yung price niya is 245 pesos. So itong Duo Foundation na to is meron siyang 8 shades. So yung 8 shades niya is Tisay, Puti na Mes, Morena, Shady Vice, Kinesa, Chesa, Sopinay, and Floresa. So, itong pinili ko na shade is Tisay. Ito yung pinaka-maputi. Sabi ko pinaka-maputi sa lahat. Wala lang. Ito lang kasi yung mas feel ko kasi yung medyo mas feel ko lang yung maputi. Feel ko lang kasi Tisay. Wala lang. Feeling ko Tisay. Charot. So, yun. Yun yung mga kiniklaim ni Vice Duo Foundation. So, yung mga kiniklaim niya, sabi niya dito is oil control, buildable, and blurring. So, medyo curious ako dun sa blurring na effect na ibibigay nitong Vice Cosmetics na to. At ang kagandahan pa nito guys, meron siyang kasamang SPF. And yung SPF niya is SPF 25. So, maganda na rin ito lalo na ngayon, di ba, sobrang init ng panahon and hindi mo na kailangan maglagay ng sunscreen kasi meron siyang SPF 25. And this product also contains 7 grams and designed and formulated in Los Angeles, California. So, ito siya guys. So, buksan na natin siya. So, hindi ko pa siya nagagamit. Excited ako sa blurring effect na sinasabi niya. And tamang-tama guys, yung skin ko talaga sa face is very oily. So, mabilis akong baging, lalo na ngayon sobrang init. So, super mabilis ako pagpawisan sa aking face. And ito na siya guys. Kung babasahin nyo guys, lahat ng mga information na kailangan nyo is nandito na siya sa likod. So, ayan. So, hindi lang, nag-blur lang siya. So, buksan na natin siya guys. So, super cute yung packaging niya. Para siyang red-violet ba to or violet? Parang ganun ito. Pagka-shining, shimmering yung pagka-packaging niya. Yan. Wow. So, ito siya guys. So, yung pagka-open mo siya, makikita mo yung logo na Vice. Parang naka-emboss siya yung Vice. And may kasama na rin siyang sponge na maliit. So, ayan. So, tanggalin na rin natin. Kasi itong, yung salamin niya, yung mirror niya, is, may pakalagay pa siyang plastic. So, medyo malabo pa siya. So, tanggalin rin natin. Ano ba siya tanggalin? Gusto nyo guys, para mas malinaw, pwede nyo tanggalin yung plastic na nakakover sa kanya kasi medyo malabo siya kapag may plastic. So, there you go. So, bago ako maglagay ng Vice Duo Foundation, maglalagay muna ako ng moisturizer sa aking face. Kasi kapag wala akong moisturizer sa aking face, wala lang. Every time lang talaga naglalagay ako ng any powder or foundation, naglalagay lang ako ng very, very light lang. Kasi feeling ko, pag meron akong moisturizer, mas makapit yung pressed powder or foundation sa aking face. Very, very light lang naman. Kasi kapag naglagay ka ng masyadong moisturizer ngayon, kasi lalo na ngayon, sobrang init and baka lalong malagkit. So, konti-konti lang. Medyo mabasa lang. Para dumikit lang yung mas madikit lang yung foundation or powder sa akin. Ayan, okay na yun. And alam ko kasi, kapag sinabing Duo Foundation, pwede mo siyang i-apply sa face mo ng dry, and pwede mo na rin siyang basain. So ako, hindi ako mahilig magbasa. Diba before, binabasa pa natin yung sponge, and ganyan-ganyan. So ako, hindi ako mahilig sa ganun-ganon. Ako talaga, usually gamit ko lang is powder lang talaga. So ito, ititry na muna natin tong Duo Foundation na to sa left side, and then para mas makita natin yung difference sa kanan. So unahin ko na muna tong kaliwa. So dilagay ko muna ng aking, start muna ako sa ano. So
So, hindi na lang pala ako lalapit kasi may mirror na nga pala to. Medyo basa-basa pa pala yung moisturizer ko. Kaya ayan, make sure din talaga na kapag maglalagay kayo ng foundation, is tuyo na yung moisturizer nyo kasi kapag wet nyo siyang in-apply and then pinatungan nyo ng foundation, magbubuo-buo siya. Dapat make sure din talaga na tuyo na. So, medyo basa pa pala. Super konti lang yung nilagay ko. Kasi ayoko maglagay ng masyadong madami. So, ayan. Tapos ko na lagyan yung kaliwa. And nakikita nyo ba yung difference, guys? So, ito yung medyo namuulan dito ng konti. Pero konti lang naman kasi nga basta ko pa in-apply niya. Hindi pa tuyo yung moisturizer. So, meron ba siyang blurring effect? So, nakikita nyo ba yung blurring effect na sinasabi niya? Blurring effect daw. Ayun. Parang hindi ko masyadong makita yung blurring effect. Yan. So, lagyan na muna natin yung ating kanan and pantayin na natin. And make sure din na kapag maglalagay kayo ng duo foundation, and make sure din na meron kayong ilalagay sa neck nyo para pantay na pantay din kasi yung kulay nyo. Para hindi masyadong sobrang puti yung face nyo, tapos yung neck naman is hindi ganun kaputi. Para may iwan siya. Kaya dapat pantay talaga. Ayan. Tapos na ako maglagay ng duo foundation. And ang ganda ng effect niya sa aking face. And parang napaka-flawless ng pagkakalagay. Ang napaka-flawless ng duo foundation kapag nilagay sa aking face. Parang super kinis niya sa aking face tingnan. And na-hide na yung aking. Kanina kasi meron ako mga freckles. Sa malapitan kasi meron akong freckles sa dito. So, hindi lang siya kita. So, ngayon, na-cover up na siya. And, let's see naman kung anong itsura nito kapag nag-full makeup na tayo. So, I'll be right back. So, I'm back. And, this is my simple makeup. So, nag-add lang ako ng a little bit makeup on my face. And I didn't put anything on my eyes. So, walang anything. I didn't put eyeliner or mascara. Just eyebrow lang nilagay ko. Yan, kilay lang. And a little bit blush on lang. Kasi for me, I just wanted to look simple lang using this PESOS Duo Foundation. And bigyan ko na ng final verdict itong Duo Foundation. For me, super ganda niya sa aking face. And para ako naglagay ng BB cream na whitening, yung mga instant whitening, na para ako may nilagay na gano'n sa aking face. And hindi ko, as of now, iniisip ko pa rin talaga yung blurring effect na sinasabi niya. Hindi ko talaga alam kung ano yung blurring effect, kung nagmukha bang blurring effect, nagkaroon ba ako ng blurring effect sa aking face. But for me, para na rin pumuti yung aking face and super kinis niya and super ganda niya talaga. Para ako naglagay ng alam mo yun, yung parang pinong-pino talaga yung aking skin ko, yung face ko kapag nilagay ko itong PESOS Skin. Hindi ko alam yung exact word, pero totoo talaga maganda siya. And for me, hindi ko na kailangan maglagay ng too much makeup para lang i-partner dito kay Duo Foundation. Kasi dito pa lang sa aking skin, napakinis niya na yung skin ko, parang napaputi niya rin yung aking face. And ang kagandahan pa nito, mayroon siyang oil control. And for me, yung skin ko talaga is very oily, lalo-lalo na ngayon na super init. And ang kagandahan pa niya, meron pa siyang kasamang SPF
25. So, hindi mo na kailangan magdoble-doble pa ng patong. Na sa inyong face, so maglalagay ka pa ng BB cream, tapos papatungan mo pa nito. So, ito, si Vice Duo Foundation, kahit ito lang ilagay mo sa iyong face. So, it's up to you kung gusto mong maglagay ng moisturizer. Pero for me, mas gusto ko maglalagay ako ng moisturizer sa aking face bago ako maglagay ng Duo Foundation. And all in all, super ganda niya, and it's highly recommended din itong Duo Foundation. And sa price niya na 245 pesos, okay na rin siya. So, ang hindi ko lang talaga medyo ano sa kanya is madali siyang maubos kasi tingnan nyo guys, 7 grams lang siya, and ako talaga feeling ko konti lang rin yung nilagay ko eh. Pero yan, natanggal ka agad yung vice na naka-emboss sa kanya. So, natanggal na agad. So, ayun. So, yun lang guys ang masasabi ko dito kay Duo Foundation ng Vice Cosmetics. And thank you for watching my video. See you on my next video. Bye!